Wala pa trabaho kung lagay na to, ha? Ano ba? Ayan, ha? Parang bossing parang sinusunod. Opo. Nabubulok. Wala yung nabubulok. Opo. Bossing, ayan lang. Ayan. Christopher, Mr. Pogi. Ito. Ayaw ka nga ba? Mr. Pogi, Chris. Ayan. Handsome! Makakatayo ng straight. Can you give Momo kissy? No? Aso na siya ngayon. May pasalubong mo kayo para Huwag niyo naman taktakin ang ibabaw. Hoy, yung ka ba? Mahirap kang dala. Huwag kayo magtalunan. Ano ba meron sa taas? Ano po meron sa taas? Mga apo ko. Playground, bossing. Hindi, doon nakatira yung ano yung... Christopher, don't move it, Doon Chris. nakatira sa taas. Just put it back. Kaya may ano dyan, may higaan. Diyan po ako nahihiga. Sinanay sa baba. Sige po, eto muna yung pasalubong namin sa inyo, ha? Ito ang inyong pagsasalo-saluhan galing sa Itbulaga. Meron kayong baked lasagna.